So hello mga dads, welcome to my channel, Mark TV. Sa araw nito mga dads, meron tayong check na isang split type, brand niya Hanabishi mga dads. Ayan, kung mapapansin nyo, nag-yellow na yung discharge niya mga dads. Ayan, so mahina na din daw yung lamig niya, kaya pinacheck na sa atin ni ma'am. Ngayon ang gagawin natin mga dads, ipapump down natin siya, then ililig test natin siya. Kasi yung PSI niya mga dads ito, ayan, nasa 30 PSI lang siya. Ibig sabihin, kulang siya ng preon mga dads. So hanapin natin mga dads kung saan ba yung leak niya or may butas pa siya mga dads. Tara, let's go! Good morning mga dads, welcome to my channel, Mark TV. Sa araw nito mga dads ay magche-check tayo ng isang aircon. So medyo malungkot ako ngayon kasi ayun nasira yung pag-vlog ko. So yung tripod ko, so bibili na lang tayo ulit. So ito siya, natanggal na natin mga dads. Ang gagawin natin, ipo-pull down, pump down natin siya, then ililig test. So natanggal na natin siya, ito, ayan. So pupunasan na lang natin mamaya yan. So tara mga dads, let's go! Ito mga dads, ayan. So napansin nyo na napakadumi na niya, pero hindi yan dahilan kung bakit mababa yung PSI niya. So 30 PSI lang siya yung nakuha natin. Then nag-yellow na yung discharge siya mga dads. Ayun, nag-ready na rin tayo ng tubig para mailubog natin siya at maligtas natin siya na maayos. Ayan. So tatanggalin mo lang tong mga tornilyon to. Then ayusin ko lang yung camera para mapagtulungan natin ng maayos ni brother. So tara, let's go. Ayan. So pagtanggal ng mga tornilyo mga dads, susunod mo lang yung click sa baba. So, meron siyang click na kulay puti na nag-hold sa copper natin. Ayun. Then, iangat mo na lang siya. Ayan. After nun, magkaangat. So, pwede na natin siyang itabi para may spray mamaya. So, make sure yung copper ma-tape mo siya. Then, ito, tatanggalin mo yung cover nung fan motor. Ayan. So, pagtanggal niyan, ito, so ito mga dads, mapapansin nyo dito. So yung mga dating video natin, pag tatanggalin mo yung fan blade, hanapin mo yung may butas dito o yung may kulang yung blade. Pero dito mga dads, makikita mo yung tornilyo sa labas. So wala siya sa loob. So ibang design ni Hanabishi. Basta ang importante dyan mga dads ay naibibigyan nila tayo ng maginhawa at presko at malamig na hangin para hindi natin maramdaman yung init. So pagtanggal mo nun mga dads, ayan, hihilahin mo na lang yung fan motor. Ayan. So ito yung fan motor niya mga dads sa indoor. Then higpitan mo yung tornilyo para hindi mahulog or mawala mga dads. Ayan. So after nun mga dads, syempre pagtanggal nito, it's spray time. So tara mga dads, let's go. So ito mga dads, at nakalas na natin tong indoor natin. So iniwalay natin yung evaporator, fan blade, yung cover niya, so yung fan motor, saka yung control na pwedeng masira kapag nabasa. So pwede naman siyang mabasa, pero make sure lang pag papaganahin mo siya uli ay dry na dry siya. So i-blow dry o patuyo mga kadads. So kung paano paraan yung pagpapatuyo mga kadads. So mas maganda kung tanggalin mo na siya para maiwas sa bala. So mas mapabilis pa yung trabaho natin. So mga kadads, kung bago ka lamang sa channel ko, so don't forget to subscribe. Then click ang notification bell para updated ka sa ating mga bagong videos. At huwag mo na rin kalimutan mag-comment below mga dads. So kung may suggestion ka mga dads na mas mapapaganda o mas mapapabilis pa ang ating trabaho, so huwag kayong mahiyang mag-comment below at babasahin ko to at pupusuhan mga dads. At siyempre sa mga katanungan mga dads ay sasagutin natin sa abot ng ating makakaya. So mga dads, tara! Let's go. So ito mga dads ang kinaganda ng pump down, pull down na linis mga dads. Ayan, so may spray mo pati yung pinakaloob ng evaporator. So pag basic cleaning kasi mga dads, nililinis lang natin or mas nalilinis lang natin yung sa front ng evaporator. So ito pwede mo siyang baligtarin. Ayan, so malilinis at lulusot yung tubig natin mga dads kung mapapansin mo. Ayan. So mga dads, tara. Let's go. So ito na nga mga kadads, natapos na natin siya linisin. Then i-blow dry na lang natin siya. Ayan mga kadads, so ang ginawa ko mga kadads, nalagyan ko siya ng end cap. So parang end cap mga kadads, para yung pagligtas natin, walang lumabas na pressure. So para maibabad natin siya maayos mga kadads. So tara, let's go. Ayan, so binabad natin siya, yun. So wala siyang bumubula dito mga kadads. Ayan. So nasa
250, 260 PSI tayo mga dads. So napakataas na yan, dapat dyan pa lang mga dads ay mararamdaman mo na or lalabas na yung leak kung meron man. So, pero obserbahan pa rin natin mga dads para sigurado. So ayan, binaligtad namin naman siya. So ayan, ganyan nung so same pa rin siya mga dads, walang pinagbago. So kahit baligtarin natin, wala pa rin siyang bumubula. So ito mga kadads, sa assemblein na natin siya. So bakit ba natin na-assemblein? Wala ba siya leak test? So hindi mga kadads. Ang gagawin natin, pag-assemble natin mga kadads, kasama yung evaporator, yung buong indoor natin, ibabalik natin siya sa dati. Then i-connect natin yung mga copper. Ayun. So lalagyan natin siya ng pressure doon sa outdoor natin para ma-check natin yung outdoor kung meron din ba siyang leak or doon ba yung dahilan kung bakit nagkaroon ng leak or nabawasan yung PSI natin at naging 30 PSI na lang siya mga kadads. Ayan. So tara mga kadads, subayban nyo. Let's go! Then ito mga kadads, ilalagay na natin yung evaporator. So ayan, medyo ipipix mo siya. So daan-daan baka mabali yung mga tubo natin. Then make sure na nakapix siya ng maayos. Then pag napix mo na siya, iikot mo yung fan blade na make sure na wala sumasayad. So ibalik yung tornilyo, yung control. So napaka-importante lalo na yung mga sensor tulad ng thermostat, tube sensor, saka yung air swing. Then ilalagay na natin tong drain pan. Ayan. So make sure na nakalagay ng maayos yung drain hose natin para maiwasan natin yung leak. Ayan. Then yung mga air swing motor. So baka gusto ng air swing makalimutan natin. So magkakalas tayo ulit. So dito mga kadads, ayan, pupunasan na natin tong pader. Ayan. So medyo nangitim na, siguro matagal-tagal na siyang hindi nalilinis. So pakapunasan na lang natin. So pagkatapos nun, pwede na natin siyang ilagay. Ayan. So make sure yung tubo nyo mga kadads ay ilagyan nyo ng tape na or cover para hindi mapasukan ng buhangin or dumi na pwede mag-cause ng pagkabara ng system natin. Ayan. So nasa likod si brother. So susuportahan niya doon para kung sakaling may tamaan, maliis niya ng landas. So, ay hindi, maliis niya ng pwesto mga kadads. So, sabay pa rin mga kadads. Tara, let's go. So, ito, assemble na natin siya. Bago tayo pumunta dun sa taas, so, ipipix lang natin tong cover. So, medyo mahigpit siya. So, ipupush mo na lang siya dito sa baba. So, medyo mataas ako. Ayan. So, okay na siya. Then, yung mga tornilyo, so merong kulang na tornilyo, dinagdagan na lang natin mga kadads para maiwasan natin yung ingay lalo sa vibration. So para tahimik yung aircon natin. Ayan, then yung cover, tapos isunod na natin yung mga filter. So napaka-importante ng filter mga kadads. So mapapatagal nito yung pagdumi ng evaporator natin. So every week sana mga kadads ay linisin natin yung mga filter natin para maalagaan ng mga aircon natin. So dito na tayo sa taas mga kadads. Ayan, nilagyan natin siya ng PSI. So dito mga kadads, napansin ko itong tubong to. Ayan. So meron siyang oily. So nagmamoist siya ng konti. Ayan. So naigpitan ko na siya mga kadads bago ko siya nilig test. So napansin ko kasi na medyo maluwang siya. Kaya nigpitan ko na. Ayan. So nilagyan natin siya ng bubble para malig test natin kung meron ba siyang lumalabas dito. Ayan. So napapansin ko mga kadads ito, ayan o, yung may end cap niya, so yung may cap ng access valve niya, o so dun sa may alarms, pag pinapakawalan natin yung train saka sinasara, ayan o, napapansin nyo na bumubula siya ng konti. So kanina kasi nung tinanggal ko yung cover, so natanggal ko siya ng napakadali. So hindi siya maipit mga kadads. As per nila na matagal na tong ganito, so humihina, malamig naman siya pero mahina. So yun unti-unti nababawasan. Ngayon ang gagawin natin, isasara natin siya. Ngayon nagba-vacuum na tayo mga kadads. Ayan. So bina-vacuum na natin, Hanabishi. So non-inverter. So ayan yung vacuum niya, nasa negative 25 na tayo mga kadads. So yun nga mga kadads, sa yung pinanggagalingan ng leak niya, yung sa mismong end cap niya. So hindi kasi siya masyadong mahigpit kanina nung nilawagan ko. Ayan, so in-observe namin siya kanina na nakasara, inigpitan ko. So sinara ko uli. Ayun, so hindi na bumaba yung PSI niya mga dads. Sana maging okay na siya mga dads. So update ko kayo later mga dads. See you. So ito mga dads, at nag-iano na siya. So tulad nung
Chinek natin siya kahapon na yan. Nasa 20 to 30 PSI siya. So nag-yelo siya. So tingnan natin mga dads kung mawawala ba siya. So tingnan pa natin siya. So mawala yung yelo. Nasa 30 na tayo, mababa pa siya. So yan, nakapansin mo, nagpapantal-pantal yung pagkayalo dyan. So dadagdagan pa natin mga kadads. Kasi yun yung pagkayalo na ayan, so unti-unti nawawala. So ibig sabihin, nakukuha niya na yung PSI na kailangan niya. So yung tamang preyon. So ayan siya, nawala na yung yelo niya. So nasa 50 na tayo mga kadads. So pag nasa 50 ka na mga kadads, huwag mo na muna siyang kargahin kasi hindi pa stable yung preyo niya. So ayan muna natin mag-rotate ang buong preyo niya hanggang sa makuha niya yung standard. So ang ano natin, it's 55 to 65 PSI mga kadads. So ang preyo niya ay ayan, so R22. So 630 grams. So mahigit siyang kalahating kilo. So yun nga mga kadads, obserbahan muna natin kung may pagbabago ba, kung lumamig ba siya sa loob o hindi. So tara mga kadads, let's go. Ito mga kadads, nagmamahal na sila. So 60 sa 55 to 65 siya, 60 to 65 yung naglalaro PSI niya. Then baka inabutan pa tayo ng ulan. Umuulan na mga kadads. So, medyo masama yung panahon. Then mainit na rin yung sa outdoor na. Pumista siya. So tara tayo, let's go. So yun na nga mga kadads at lumamig na siya. So inoobserbahan muna natin siya. Ito, inabutan tayo ng napakalakas na ulan. So pakita ko lang sa inyo, ayan. So napakalakas ng ulan ngayon mga kadads. Ayan. So buti na lang, nandito tayo sa loob pa ng bahay. So halos tapos na tayo mga kadads. Inoobserbahan na lang. So napakabait ni ma'am. Shoutout po sa kanila. Maraming salamat sa patinola at sa chicken. So kain na lang. So yun na nga mga kadads at nakapag-leak test tayo. Then pull down, pump down. So ano ba yung advantage nito? So malilinis mo na maayos yung unit. Then yung sa evaporator mga kadads, wala tayong nakitang leak. So kahit naka 260 PSI na tayo, 250. Then doon sa condenser niya sa outdoor mga kadads, napansin natin na meron na siyang oily. Then yung ano niya, yung pinaka cover o end cap nung ano ba yung tawag doon sa access valve. So access valve na lang mga kadads ha. So di ko alam tawag doon siya nagkakaroon ng leak. So kaya ganun. So matagal na daw naka-install yun. So napansin nila daw na matagal naman bago humina yung lamig. Then marumi na rin siya. So nakita natin. Then ayun, obserbahan na lang natin. So sa ngayon mga kadads ay malamig na siya. So nasatisfy naman si ma'am saka si sir na malaking pagbabago mga kadads. So siyempre hintayin natin yung update kay ma'am. So mga kadads, sana yung nagustuhan nyo itong video to. So don't forget to subscribe. Then i-click yung notification bell para updated ka sa ating mga bagong videos. So mga kadads, siyempre kung may suggestion ka, so mas mapapaganda o may improve pa natin ang ating video. So huwag kayong mayang mag-comment baba. So babasahin ko to ng personal at pupusuhan mga kadads. So kung may mga katanungan kayo, so huwag kayong mahiyang mag-comment below mga kadads. Ito yung sasagutin ko sa abot ng ating makakaya. So mga kadads, maraming salamat. See you in my next video. God bless.